mamadali ha. Mamadali ha. Yan, gayaw, langaw. Magdalay. Ah. Sakay na. Wow. Sakto ay na pagawa ay palipasadya. Tawa. Oh, yeah. Hey. Bakal yata eh, bakal pala yun. Bili. Basta ala, ibili. Ay, pinabibili ako ng burko ng mga babae rin. Kapatid ni Jessa, takarangatan. Kasama namin si Jessa, nagaling kami sa Lipa. Okay, kasulinihan na. Oo nga, oo. Ayan. Ay, wala eh. Bilinag mo na nga kami. Sila na kayo. Meron na eh. Nakabili na ako sa ino na Ana. Hindi. Kuya, Yan. ito kuya. Yan. Kaya vlog mo na po. Hindi ka sa amin. Vlog mo na. So, lagi doon. Bumili na siya. Bumili si kuya. Lagi doon, pupulutanin namin. Pupulutanin niya yan. Pagkakalingatan kayo. Jessa, yung ang tawag ni Jessa sa iya. Aso. Ate ni Jessa pala rin. Jessa, oh. Ayan na.